Sarap ng ice cream. Eh. Hello guys, what's up? Patulog na sana ako pero parang gusto kong kumain ng ice cream. So, samahan niyo ako guys. Kain tayo ng ice cream. Tignan muna natin dito sa ref kung may laman pa. So, ito, meron pang dalawang natitirang ice cream. Meron pang raspberry at saka strawberry. So, kakainin natin yung raspberry na. Mas masarap. So, tara guys, papakita ko sa iyo paano kumain ng ice cream. So, ito na yung kakainin natin. Raspberry. So, nabibili to sa 7-Eleven. 90 NT lang siya. Murang-mura at saka napakasarap. Parang sa Pinas 100 pesos something lang siya. So, ganito lang. Napaka-late lang ng size niya, 80 ml lang. Sa loob niya, meron pa siyang isang plastic. Raspberry na raspberry talaga. So, 9:30 na ng gabi. Hindi pa kasi ako makatulog. So, hindi lang ito yung kakainin natin. Pakainin ako ng popcorn. Flavor niya mangga. Nabibili din ito sa 7-Eleven dito sa Taiwan for only 220 NT. So, may popcorn ka na ng 220. May ice cream ka pa for 90 NT. So, kain na guys. Wala akong ma-vlog kaya ito na lang yung gagawin ko. Kakain na lang ako ng ice cream yung mga nabili ko lang. So, ito na siya. Sarap ng ice cream. Eh. Masarap. Malamig. Kain tayo guys. Popcorn pa. Masarap to. Mango flavor. Masarap siya. Maraming gatas. Matamis na medyo may asim-asim konti. Umukbang ka ng ice cream. 9:30 ng gabi. So, kumusta naman kayo dyan? Ako nga pala si Just Ella Vlog. Dito ako sa Taiwan. Nagtatrabaho ako bilang caretaker or caregiver ng isang matanda. So, wala akong trabaho dito kundi mag-alaga ng matanda. Sa mga OFW dyan, kagaya ko, mabuhay tayong lahat. Alawin natin yung sarili natin sa pamagitan ng YouTube, TikTok, ganon, Facebook, ganon. Ngilos ang ngipin, oy! So, akala nila, mga sound naman sa natin. Puti na natin. Ay, may ako dito. Gusto ko sana luto ng lumpia, gusto ko kumain ng lumpia. Kaso wala na akong rapper. Gusto ko sana luto ng lumpia. Gusto ko gumawa ng lumpia. Kaso, wala na akong rapper. Shoutout sa mga ko si Eric sa Switzerland. Shoutout sa mga ko sa Japan. Hindi mo ka TV na. Shoutout sa Ganito Yara. From Leyte. Kay mga Perneo Vlog. From San Sinabi. Manila. Kaya mga friends ko sila. Yung lahat. Yan. Sila Chino na napakagaling mata. Sino ba? Si Louie S. Channel. Mga kilala ko sa YouTube. Ay nilakot. Papa Hubert. Sino ba? Marami pa. First Samuel. S. Long. Shoutout sa inyo lahat. Mga lahat na kilala sa album. Ito ako. Ako sinasyo ko. Mga nanonood ng video.
Only 220 ml. Makabili ka ng buy one take one. Sa Tupperware. At 90 ml. No. Ice cream. Huwag na. Pag-minutes na. Stop. Bibili sa mga sarili ko. Bago kain natin. Pero masarap yun. 90 ml soda. Dito lang. Malamig. So, nakatulog na ako. Kasi matulog sana ako. Shoutout sa mga kaibigan ko sa YT. Matulog na guys. Focus na. Focus na. Alam niya, diba? Ayoko na kumain na ito. Masyadong matamis na. Bukas na lang ulit. Bukas ko na lang ito kakainin. Matamis na. Busog na ako dun sa ice cream. So, magtutoothbrush na ako. Maraming salamat sa nanonood at sa panunood nyo sa pagkain ko ng ice cream. So, don't forget to like and share my YouTube channel, Just Ella Vlog. So, salamat sa mga sumusuporta sa akin. Sa lahat ng kaibigan ko sa YT, alam nyo na yun kung sino kayo. Ayun, maraming salamat. Magtutoothbrush na ako at saka higa-higa na tayo. So, abangan nyo yung sahod review ko sa YT YouTube. Kung magkano nga ba yung sahod dito sa Taiwan bilang caretaker or a caregiver na nag-aalaga ng matanda dito sa Taiwan. So, abangan nyo yan guys, i-vlog ko yan para lang malaman nyo kung gaano kalaki yung sahod talaga namin dito. One eternity. Guys, tapos na ako nag-toothbrush. So, matutulog na tayo. So, nandito yung room namin. May room dito sa kabila. Walang natutulog. Ito yung room namin. Natutulog na yung aking alaga. Ito yung bed niya. Ito yung bed ko. Yan. May mga remote. Ayan. So, salamat sa panonood sa akin, guys. At, matutulog na tayo. Ito yung mga diaper niya. Kapag, tinatamad ako, igda-diaper din ako. Char. Joke lang. Ayan. So, salamat, guys. Hihiga na ako. Matutulog na tayo. So, salamat sa panonood sa pagkain ko ng ice cream. Magandang gabi sa inyong lahat. Good night. One